she doing no drugs, young in the club, I know my way on my high side. She gon' roll with me tonight, we connect like Wi-Fi. Yeah, on the table, Gucci on my waist. Here, subscribe to my channel, and also press this bell icon. Kamusta mga boss? Yung ituturo ko ngayon kung paano mag-edit ng intro gamit yung PC. Okay, so ganito lang gagawin nyo mga boss. Gamit yung PC nyo, pumunta lang kayo sa Google Chrome. So search nyo lang Pansoid dito. So free lang yan. Yan, Pansoid mga boss. Pansoid.com. Okay, so makikita nyo dyan, kiklik natin yung clip maker or pwede tayo mamili dito ng design na kakapihin lang din natin. So napaka basic lang mga boss. So tulad nito, itong gagawin natin para mabilisan lang, para maipakita ko sa inyo paano kung gusto nyo mabilisan gumawa ng click natin to. Okay. So para makita natin, click natin yung I na to para makita natin kung anong design ng intro na to. So play natin. Okay. So hindi nyo kasi maririnig yung kasi naka-headset ako. So hindi siya nakukuha ng screen recording ng PC ko. So punta tayo dito sa box. Punta tayo sa text. Yan. So ito yung papalitan natin kung anong name ng channel nyo. So papalitan natin yan. So halimbawa ako fake DJ. Papalit natin yan. So papalitan ko ng fake DJ. Kung anong channel mo, yan yung ilalagay mo dyan sa text mga boss. So lahat ng text na yan na may pangalan, yun yung nakalabas dyan sa intro na yan, sa design nya. So lahat yan papalitan nyo ng name nyo, channel no, channel. Yan, so mamili tayo ng kulay ngayon kung anong magandang kulay para sa intro na to. Okay. So maganda ba? Papalitan natin, masyadong malaki. Palitan natin yung size niya dito sa sizes. So makikita nyo rin yung sa height. So yan, medyo okay siguro ganito kalaki. Yan. Or masyadong maliit ba? Or sakto lang. Palitan natin. Gawin natin 15. Sa 15 baka sakto lang to. So palitan na natin yung iba. Gawin na natin fake DJ. Yung iba. Yan. Chill. Fake DJ. So ganun lang mga boss. Kung gusto niyo lang mabilisan na makagawa ng intro nyo, so dito lang kayo pumunta sa pansoy.com. Napakabilis lang. Pwede rin to sa Android phone nyo. Pwede yan. So palitan na natin lahat boss. So kailangan ipantay natin lahat. Lahat dapat pare-pareho yung text. Tapos yung sizes ganun din. 15 sa nauna. So gawin na natin 15 lahat. So pwede ka rin mamili ng kulay dito. Kung anong gusto mong kulay. Yun. Tingnan muna natin. Sige. Post natin. Tingnan natin kung anong babagay pa. So para makita natin, ganun lang. Para makapag-edit kayo, kailangan yung i-post muna yung video. So, mukhang pangit palitan pa natin. Ibang kulay pa. Papangit. Yan, medyo okay na yan. Sige, para mabilis tayo, para makipakita lang natin. Okay na yan. Ito, i-block na lang natin yung background. Yan. Game, okay na to. So maririnig nyo sa huli, paparinig ko sa inyo yung finished product natin, mga boss.
So download na agad natin to. Yan. Pwede na ito. Okay, da-download natin mga boss. So ganito lang mag-download para ma-save nyo siya sa PC nyo. So punta lang kayo dito sa arrow na to. Yan. So start video render. Click natin yan. So antayin lang natin to na mapuno to. Yan. Abangan lang natin yan mga boss. Okay, malapit na. Okay. So, download your video. Ito na mga boss. Click natin yan. So, okay na. Nada-download na siya. Mga boss. So, titignan natin ngayon kung anong ano niya. Tignan natin mga boss. Dito sa documents. Ito tayo dito. Yan. Kung saan siya sa download. Okay. Nandito siya mga boss. So, play ko muna. Papakinggan ko. Okay. Ayos na ayos siya mga boss. Pakinggan natin. So, ganyan lang kasimple mga boss. Tapos na yung intro nyo. So, kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag kalimutang mag-iwan ng bakas sa comment. Ihahag nyo ako. Hug ko kayo. Thank you mga boss. 22岁了，壮个当朝，今天卡起枪上写着秦香莲的32岁了，壮个当朝，驸马郎骑着王啊满皇上的回22岁了，壮个当朝。